maitapon sila sa nagliliyab na pugon. Naalala ko rin po kung paano inutusan ng Panginoon si Abraham na i-offer ang kanyang pinakamamahal na anak. Siyempre, nag-iisa lang. At hindi naman pala gusto ng Panginoon na patayin ang kanyang anak. Ang gusto lang ng Panginoon ay subukan ang pananampalataya ni Abraham. At na-realize ko rin po sa pagbabasa ko ng aking Biblia nung mga nakaraan habang kami dumadaan sa problema. Para ho sa amin, talagang mabigat na ho na problema yon. Kasi first time ko lang din magkaanak, first time ko rin din kasal, first time ko rin nagkaasawa, first time ko magkaanak, kinuha rin ng Panginoon. Pero na-realize ko rin ho yung buhay ni Job, kung paano ho siya naglilingkod sa Panginoon at sinubukan siya ng Panginoon sa pamamagitan ni Satanas. Kung paano sinubok yung kanyang pananampalataya na minsan, marirealize nga natin na magaganda ng bang tatanggapin natin sa Panginoon. Paano kung mahirap na ang pinapagawa ng Panginoon? Paano kung magsisimba tayo tapos walang blessing? Magbe-prayer meeting tayo, pagagalitan pa tayo sa bahay, may stress pa tayo sa giving. So, yun lang ba tatanggapin natin yung mabubuti? Habang naglilingkod siya sa Panginoon, naranasan mo niyang mamatayan ng 10 anak. Sa akin, isa lang. Sa kanya, 10. Naubos ang kanyang yaman. And then, sinumpa pa siya ng kanyang asawa. Mga kapatid, na-realize ko na hindi talaga madaya ang Diyos. Ano man ang kanyang kinukuha, hindi niya papalitan ng isang bagay na hindi mas maganda sa kinuha niya. Kaya walang mali ang Panginoon. Ngayong gabi, gusto ko pong mag-stick doon sa chapter 3 ng Daniel. Tayo po sa chapter po na ito, kung meron po kayong mga verse o may mga Bible, siguro po basahin ko lang po yung Daniel chapter 3, 1 to 6. At alam ko po, marami na po kayong napakinggang mga points patungkol dito. Pero sana po, ngayong pong gabi, ay may ma-share po ako dito na makatulong mo ulit sa atin po sa gabi ito. Daniel chapter 3, verse number 1, sabi mo sa Bible, Nebuchadnezzar the king made an image of gold, whose height was 3 square cubits, and the breadth thereof 6 cubits. He set it up in the plain of Dura in the province of Babylon. Then Nebuchadnezzar the king sent together the princes, the governors, the captains, the judges, the treasurers, the counselors, the sheriffs, and all the rulers of the provinces to come to the dedication of the image which Nebuchadnezzar the king had set up. Then the princes, the governors, the captains, the judges, the treasurers, the counselors, the sheriffs, and all the rulers of the provinces were gathered together into the dedication of the image that Nebuchadnezzar the king had set up. And they stood before the image that Nebuchadnezzar had set up. Then an herald cried aloud, "To you it is commanded, O people, nations, and languages, that at one time ye hear the sound of the cornet, flute, harp, sackbut, psaltery, dulcimer, and all kinds of music, ye fall down and worship the golden image that Nebuchadnezzar the king had set up." Verse number 6, "And whoso falleth not down and worshipeth shall the same hour, or not down and worshipeth shall the same hour be cast into the midst of the burning fiery furnace." Mga kapatid, alam nyo na kung anong kwento nito. Kung paano po merong 3 tao dito na nanindigan kung ano ang tama at utos ng Panginoon. At dito sa Daniel chapter 3, at alam ko na maraming beses na rin po natin napakinggan ang patungkol sa preaching na ito. Nandiyan din po kung paano pinromote ng Panginoon si Shadrach, Meshach, and Abednego, kung paano yung presensya ng Panginoon, ayon po sa pinangaral sa amin noon ng inyong pong mahal na pastor, at mahal po rin tagapagturo sa amin, ay nandiyan din po yung mga pagsubok, yung power of God, lahat ng pinandyan ako. At ngayon, gusto ko pong makita ho ninyo ngayong gabi kung ano rin po ang nakita ni Haring Nebuchadnezzar nung nilagay niya sa pugon itong 3 lalaki na ito. Ang title ng message na ito, sana hindi niyo pa po ito napakinggan, kasi kung napakinggan niyo na, uulitin ko pa rin po. Sabi ko dito, what did the king see into the fiery furnace? Ito po, parang mabilis na lang po, 3 point. Ano ang nakita ni Haring Nebuchadnezzar doon sa pugon? Maraming salamat po mga minamahal na kapatid, na lagi ko po kayong kinukwento sa amin kung gawain doon sa Cavite. At alam ng Panginoon, kayo lamang po talagang church na hindi nakalimot sa amin kahit minsan. Sa loob ng 3 buwan, napapadala nyo
kami ng 300. Salamat po sa inyo. Amen. Sapagkat mula noon, wala talagang church na tumulong mo sa amin. Kayo lang mo talaga, dalang ng inyong mahal na pastor yan. Kaya ako po'y nagpapasalamat, lagi kong sinasabi sa aking mga kasama, hindi ko kayo malilimutan. Kaya, ayun o mga kapatid, what did the king see into the furnace, or see into the fiery furnace? Makikita ho natin dito, unang-una ho sa lahat, kung paano, to make the long story short, kung paano gumawa si King Nabucodonosor ng isang imahe at sinabi ho niya, sambahin ng lahat ng tao. At mga kapatid, lahat ho ng mga tao sa probinsya pinatawag, mga kilala, hindi kilala, mga walang pangalan, mga sikat, mga may trabaho, wala, lahat ho mga kapatid ay pinatawag para sa dedication ng rebulto na ginawa at doon pasasambahin o palulurin lahat ng mga tao. Pero mga minamahal kong kapatid, alam naman po natin bilang tagasunod o anak ng Diyos kung ano ang tama at mali. At nasa sa atin po ito kung paano natin papatunayan ang ating sarili sa Panginoon kung susunod pa rin ba tayo kahit ang lahat ay hindi na sumusunod sa Kanya. Mabilisan na lamang ho, wala na ho introduction, unang-una ho. Ano ang nakita ni King Nabucodonosor doon sa pugon? Alam niyo, yung sinabi ho ng hari na lahat ay luluhod at ang hindi luluhod ay tatapon sa pugon. Mga minamahal na kapatid, mayroong tatlo, Shadrach, Meshach at Abednego, na hindi lumuhod. At kitang-kita sila ng lahat. Ipinatawag ko sila ng hari. Nung pinatawag, binigyan pa ng second chance. Ang sabi ng hari, bibigyan ko pa kayo ng chance. Lumuhod kayo kapag narinig ninyong tumunog na ang mga instrumento. At kapag hindi, itatapon ko kayo sa pugon. At sino ang Diyos ninyo na magliligtas sa inyo? Mga kapatid, ang sabi ko ng tatlo, iligtas man kami ng Panginoon o hindi, at alam namin kaya niya kami iligtas. Pero kung hindi niya kami iligtas, hindi pa rin kami luluhod sa ginawa mong rebulto. Nakakatuwa mga kapatid, nakaka-encourage sa pagiging Kristiyano ko na makakita ng mga pastor, na makakita ng mga tao na Kristiyano, na kahit hindi sila pagpalain ng Panginoon, ginagawa pa rin nila ang trabaho nila para sa Panginoon. Una-una, ano ang nakita ng hari? Una-una, sabi ko dito, he saw 3 boys. Nilagari niya yung 3 boys. He saw 3 boys who would not let her see compromise. 3 lalaki na hindi nagko-compromise. Bakit? Kaya ako sila tinapon sa pugon kasi hindi sila nag-compromise. Kasi kung time na yun ay nung pinapanood lahat ay lumuhod sila, mga kapatid, hindi sila itatapon sa pugon. Pwede naman na, load na lang tayo kasi nakikita tayo ng lahat. Mamaya, lapit na lang tayo sa Panginoon at mag-sorry tayo. Nag-compromise tayo. Pwede mo yun. Mga kapatid, 3 sila na kahit ang utos lang ay lumuhod, kaya-kaya silang patawarin ng Panginoon. Saglit lang yung walang nakakakita, walang magsusumbong. Pero nakita ho ng hari na yung pinatapon niya, kahit maliit lang na bagay, handa nilang ipaglaban ang sa Panginoon. Ang tama ay tama, ang mali ay mali. Kahit na tayo ay mapahiya, gagawin natin ang tama. Hindi tayo magko-compromise. At nakita yun, ni King Nabucodonosor. Nakita ko po rin kung ano yung nakita niya sa gabing ito. Sabi ko dito, nakita niya ang 3 lalaki na kailanman hindi lumuhod. In Babylon, the land of captivity, na-share sa amin, Pastor Jeremiah noon, nangarap ko siya sa amin, na itong lugar nito ay sobrang makapangyarihan. Ang Israelita ay naging probinsya na lang, hindi na bansa. Bakit nasakop na nila? Mga kapatid, wala silang karapatang tumanggi. Una, stranger lang sila. Hindi ko kanila yung bansa. Paano kung gawing rule sa school? Bawal na ngayon sa babae ang magpantalon o ang magpalda. No, pwede tayong mag-compromise dahil mababawasan yung sweldo natin. Pero mga kapatid, nakita ko sa gabing ito na mayroong 3 lalaki na kahit maliit lang, hindi sila nag-compromise. Bakit? Nagsimula ang malaki sa maliit. At sabi ko dito, they could have compromised because letter A, they could lose their lives. Nakalagay ho yun sa 16 and 18. Ipapapatay sila kung hindi sila luluhod. Mga kapatid, sa paglilingkod natin sa Panginoon, wala pang dagtakot sa atin na papatayin tayo. Pag nag-Bible study ka, papatayin ka. Minsan tinatamad pa tayo. Pag nag-faithful tayo sa Panginoon, wala pa nasabing papatayin tayo. Mga kapatid, dito papatayin ho sila kung hindi sila luluhod. Kapalit ng hindi nila pagsunod, o ang pagsunod nila sa Panginoon, ay papatayin sila sa pugon. Ininit ng 7 times para ho sa kanila. Mga minamahal na kapatid, nung itinapon ho sila sa pugon, kung naalala ho ninyo, yung malalaking katawan ng mga nagpatapon
hawak-hawak ko sila, Shadrach, Meshach, and Abednego. Mga kapatid, sa bunganga pa lang ng pugon, patay na. Sa sobrang init. Pero silang tatlo hindi namatay. Letter B, pwede silang mag-compromise because of where they were. Hindi yung tahanan nila. Hindi yung kanila. Letter C, because everybody was doing it. Come on. Lahat ng tao ay ginagawa na ito. Usong-uso na ho mga kapatid sa lugar ho natin ng hindi pa kasal, nagsasama na. Usong-uso sa lugar natin mga kapatid yung hindi pa nakapagtapos, kung ano-ano nang inuuna. Usong-uso sa paglabas niyo dyan, makakita ka na nagiinuman. Grabe mga kapatid, kung naalala ko noon, nung nakikipag-inuman kami, talagang isang baso, 10 kami, minsan 8, 7 share kami. Sa'yo na yung TV ko. Na-realize ko nung ako'y nag-Bible school, hanggang ngayon na-realize ko na ang luloko pala talaga namin noon. Grabe, sabi ko, salamat sa Panginoon, inalis kami mula sa lugar ng pagkakalipin. Dinala kami sa promised land, praise the Lord. At walang reason para talikuran ng Panginoon. Bagamat minsan, parang mali ang utos natin ng Panginoon. Halimbawa si Joseph, kung kailan naging tapat sa Panginoon, tsaka pa siya nakulong. Hindi siya nag-compromise. Ang sabi ng babae, Joseph, higaan mo ako. Parang mali. Lie with me. Magsinungalingan. Mali din. Joseph, magsiping tayo ngayong gabi. Si Joseph po mga kapatid ay hindi nagpatukso. Nanindigan siya kung anong tama. Kahit walang nakakakita. Kung kailan ng mga kapatid siya naging tapat sa Panginoon, dahil alam niya ang Diyos, mga kapatid, ang Diyos, kahit na hindi natin ipagmalaki yung ginagawa natin, kitang-kita ko. Dahil sasabi sa akin mga kasama ko doon sa Cavite, hindi ka nandito dahil kay brother or sister. Nandito tayo dahil sa Panginoon. Hindi mo nilinisan ng CR dahil kay brother or sister. Dahil sa Panginoon. Dahil hindi ka man ma-appreciate ng iba, nakikita ka ng Panginoon. Dahil kung sinasabi kung kailan si Joseph nanindigan, tsaka pa siya nakulong. At doon pala sa kulungan, makikita ang promotion ng Panginoon. Paano kung sa pagsunod mo sa Panginoon, makikita mo na mahirap, and then makikita mo na merong problema, anong gagawin mo? Titigil ka? Nakakita siya ng 3 lalaki na tinapon sa pugon na hindi nagko-compromise. Amen. Hindi nila lugar yun. Lahat ng tao nakaluhod. Wala silang kakampi. Masarap-sarap po makakita ng mga tao ng social media. Sa Cavite yun, nung una ko kami dumating, nakita ko marami rin palang churches. Pero sorry po, simula ko nang nag-surveying mo kami doon, 2 taon nang nakakalipas, pangalawang taon na namin ngayon, wala pa po kaming nakasabayang mag-surveying. Sorry po baka may alam mo kayo, wala pa po akong nakasabayan. Baka hindi lang kami nagkakasabay, pero araw-araw po kami nagsusurveying, walang palto. Sabi ng doktor sa aking mahal na asawa, Monday to Saturday, may surveying po kami. Pag hindi kami makasurveying, meron akong 4 na pinapalabas, nagsusurveying, kasama ng aking mahal na asawa. Ang sabi ng doktor, "Ma'am, pagod ka ba?" Sabi niya, "Hindi naman, kasi nag-resign na ako sa trabaho." Sabi niya, "Stress ka ba?" Hindi siya nakasagot, hindi lang siya. Nagtataka yung doktor, bakit po lumabas yung baby namin na premature, mag-8 months. At sigurado ako, masasabi ko sa Panginoon, na si baby ay lumabas, hindi dahil nag-relax kami, nagbakasyon kami, dahil nasa field kami. Nakakalungkot man, pero hindi natin, sabi ko sa akin, hindi natin ko-question ng Panginoon sa mga ginagawa niya. At kahit mga kapatid, nung nabuburo na ho yung aming baby, kami pa ang sinisisi, namatay na kami pa ang sinisisi kung bakit namatay si baby. Siyempre, masakit sa amin yan dahil sa chat pa lang, kinakausap ko na itong magiging ikaw, gusto ko mag-asawa ka ng pastor, mag-memorize ka ng maraming mga verses, meron akong stethoscope. Tama pa. Nilalagay ko sa tiyan ng mami niya, pinapakinggan, salita ka naman. Hindi naman nagsasalita. Naririnig ko yung mga kapatid, sobrang excited po ako. Talagang grabe, sabi ko, ang sarap maging tatay. Nung lumabas si baby, mga kapatid, nung nasa hospital, sinasabi ko sa kanya, kinakataan ko, Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Walang gabi na pumunta ako doon sa ICU na hindi ko siya kinantahan ng Jesus loves me. 10 days. Tuwing pasok ko, kinakantahan ko siya ng Jesus loves me. Sabi ko, binigay ka ni Lord, kayang-kaya ni Lord paggamitin ng doktor para gumaling ka. Pero mga kapatid, ang sagot ni Lord sa amin ay no. Pero isa lang sabi ko sa aking asawa, hindi tayo titigil.
Ipapatuloy tayo. Hindi tayo magko-compromise. Amen. Number 2 is of 3 boys who had courage. Nakita siya ng 3 lalaki na mayroong lakas ng loob, na mayroong tapang. Mga kapatid, mahirap maglingkod sa Panginoon kung walang tapang. Ang sabi nga ng Bible, if you faint in the day of adversity, thy strength is small. At kinakailangan sa pagsiserve natin kay Lord, nangangailangan mo tayo ng lakas. At ang lakas mo ay hindi instant. Na kapag nag-Bible study ka ng minsan, malakas ka na. Sapagkat kung meron mo sa inyo ditong nag-gym, yung nag-workout, mga kapatid, hindi mo pwede na isang gabi lang, malaki na agad yung muscles mo. Kailangan mo meron kang disiplina. Na sa loob na isang linggo, pupunta ka doon 2 o 3 beses para magkaroon ng resulta. Pero kung sasabihin mo isang beses lang, kulang. Kaya nga may prayer meeting pa eh. Kaya nga mayroong Sunday, may prayer meeting pa. Bakit? Kulang eh, pag-isa lang. Kailangan mo natin maging malakas. Bakit? Hindi pa po tayo pinapanganak. Malakas na yung ating kalaban si Satanas. At namamayagpag na noon, simula noon. At mga kapatid, alam niya kung saan tayo mahina. Kailangan mo natin maging malakas. At nakita ko dito sa ating kong pinag-aaralan ngayong gabi, na nakita ni King Nebuchadnezzar, na kung paano yung 3 lalaki na tinapon niya sa pugon, nakita niyang matatapang. Nakita niya sa pugon ang 3 lalaki na hindi nagko-compromise. Pangalawa, na matapang. 3 boys who had courage. Mga kapatid. Amen. Grabe. Ang sabi, itatapon kayo sa pugon. Mga kapatid, ang sabi nila, iligtas man kami ng Panginoon o hindi. Grabe. Hindi kami luluhod. Tinapon. At nakita ni King Nebuchadnezzar na yung lalaki na yun ay mga matatapang. Mga kapatid, nakaka-encourage kung makakita ng mga Kristiyano na kahit walang-wala na sila, matatapang kaya pa rin ibigay sa Panginoon ang para sa Panginoon. Yung kahit wala nang may pamasahe, ibibigay pa rin sa Panginoon. Bakit para sa Panginoon? Matapang. Masarap kung makakita ng mga Kristiyano na kahit minumura sa school, nag-social winning pa rin. Kahit na pinagchichismisan, pinagtatawanan, nag-social winning pa rin. Kahit na nilalait, nagpipreach pa rin. Matatapang sa kalooban na hindi naman yung ibig sabihin na matatapang sa mali, ano? Yung matatapang sa pagsunod sa Panginoon. Pag alam niyang tama, ay baka makalaban niyang lahat. Nalala ko yung aking mahal na asawa ko. Nung kuya ko niya, nasa church na baptize na ho namin. Ang sinabi niya, Pastor, 30% na ho siyang magbigay. Yung kuya niya na sumampal sa kanya nung siya ho ay nagsisimba. Yung kuya niya na sabi ko, napaka-imposibleng mawin. Pero kasama na ho namin sa church. At isa ho, sa number 1 supporter namin sa church. Kasama rin ho, yung isang pinsan niya, yung abogado, kasama na rin namin sa church. At pag may pera ho yun, siya yung nagpapakain sa amin doon sa church or sa mission doon sa Cavite. Meron pa rin po siyang pamangkin na kasama rin po namin doon. Nalala ko lamang mo, paano kung yung time na yung asawa ko ay inaasar, pinipigilan, nasisimba ko siya, umiiyak. Mga kapatid, sabi ko, kung hindi naglakas ng loob yung aking mahal na asawa, walang kuya dyan sa gawain namin sa Cavite. Amen. Walang kuya Jing. Mga kapatid, marami na ho silang sing, yung iba natatakot lang. Pero nakaka-bless ho. Dahil nakakita ko ng mga tao na matatapang, na kahit iniwanan na ang lahat, nakita pa rin natin na nag-provide ng Panginoon sa kanila. Nakita ko ng 3 hari, ang 3 lalaki na mayroong mga tapang. Courageous or courage is the ability to do something that you know is difficult or dangerous. Gagawin mo pa rin ba ang isang bagay kahit na delikado para sa Panginoon? Pastor, anong ibig niyo sabihin? O common sense lang, alam ko marami na ho kayong napakinggang preaching. Nung tinawag ho kami ng Panginoon, ang sabi ni Pastor sa amin, iiwanan mo ang trabaho mo. At sinabi ko sa aking mahal na asawa, Pastor, naalala ko po nung sinabi ko sa aking mahal na asawa, mga kapatid, sabi ko, mula ngayon, magpipray tayo sa Panginoon. Sa susunod na linggo, hindi ka napapasok sa ICU.
Umiyak po siya. Hindi ko siya nag-resign dahil napapagod siya. Sabi ko sa kanya, mag-resign ka dahil naniniwala tayo ang Panginoon ang tumawag sa atin. Hindi si Pastor Ray. Kung gugutumin tayo ni Lord, bahala siya. Basta naniniwala ko, hindi niya tayo gugutumin. Amen. Sabi ko sa akin, mahal na asawa, luluhod tayo sa Panginoon. Lumuhod kaming dalawa. Umiiyak pa rin siya. Hindi ko alam kung dahil natuwa siya o nainis siya dahil wala na siyang trabaho. Pero sabi ko, wala tayong hapunan mamaya. Wala kaming hapunan. Sabi ko, pag hindi tayo binigyan ni Lord ng pagkain mamaya hapon, magre-resign ako. Ako magre-resign. Sabi niya, hindi. Sabi ko, mga kapatid, sabi ko, yung time na yun, totoo yun, magre-resign ako pag hindi kami pinakain ng Panginoon. Praise the Lord. Sinabi ko yun, mga 6 months ago. Hanggang ngayon, nandito pa rin ako nag-preach. Pinakain kami ni Lord nung time na yun. Amen. At sinabi ko sa kanya, sabi niya, ayaw ko masang maging pabigat sa mission. Una, wala kaming support. Ayaw niyang maging pabigat kahit pangangailangan lang niya na mabili niya. Sabi ko, ang Diyos ang bahala sa atin, kailangan natin ng tapang sa pagsaserve kay Lord. Paano kung sa apoy na ito, sabi ng preaching noon, ng ating mahal na Pastor Jeremiah, paano kung sa apoy na ito gusto ng Panginoon na nandun ka? Paano kung ang utos ng Panginoon, mapunta ka dun sa apoy, sa pagsubok ng Panginoon, titigil ka ba? Paano kung sa paglilingkod mo, sa pagbibigay mo, makakaaway mo ang kapamilya mo, makakaaway mo yung katrabaho, makakaaway mo kahit sino sa paglilingkod mo sa Panginoon? You take courage to serve the Lord. What did the king see into a fiery furnace? Number 2, he saw 3 boys of courage. What courage? Number 3, this is the last. 3 boys with a companion. Amen. 3 boys Amen. with a companion. Ito po yung pangatlo. 3 lalaki na nung pinatapon niyo sa pugon, sabi niya, ano yung pinatapon natin? Hindi ba 3? Hindi ba 3 lang? Nakakita ko ng 4 at nakita ko isang parang anak ng Diyos. Mga kapatid, nung tinapon niya yung 3 lalaki sa pugon, 3 lang pero naging 4. Nakita niya yung 3 yun, hindi nag-iisa. Nung tinapon niya yung 3 sa pugon, nakita niya yung 3 na mayroong kasamang isa. Na sinabi niya, nakita ko ang anak ng Diyos sa pugon. At ang sinabi niya, kunin ninyo sila! Nung kinuha mga kapatid, ang sabi lang, sino mang hindi lulod sa Diyos ni Shadrach, Meshach at Abednego ay itatapon sa pugonet na baligtad. Mga kapatid, dahil hindi nag-compromise yung 3. Dahil nagkaroon ng tapang ang 3 sa pagsunod sa Panginoon. Actually mga kapatid, nabibless ko sa inyo, ang oras po ay 10 na. Magti-10 na. Ang iba ko sa inyo may pasok pa bukas. Mata-traffic pa mamaya kung may traffic pa. Ang iba ko sa inyo gutom na, sigurado ko ako. Ang iba ko sa inyo dito hindi pa pinayagan, nagsimba lang. At hindi nyo alam na ako magpipreach ngayon. Excited ka, ano kaya preach mo Pastor Jeremiah? Bigla pa lang may dumating na nakasar. Mga kapatid, salamat sa Panginoon, nandiyan kayo. At alam ko, bago kayo nakarating dyan, may napagtagumpayan kayo sa daan. Ang iba, asar na sa traffic. Pero nandyan pa rin. Mga kapatid, nakaka-encourage ko. Pero ngayon, gusto kong makita ko ninyo na nung tinapon mo yung 3 ito, nakita niya na may kasama 3 boys to have companion sa lugar na yun. At ang sabi niya, tanggalin ninyo, mga kapatid, yung sinabi ng hari ang hindi luluhod, itatapon sa pugon na yan. Mga kapatid, paano na lang? Kung walang 3 lalaki, Shadrach, Meshach at Abednego na maninindigan sa kung anong tama, hindi nila makikita ang Diyos. Mga kapatid, hindi natin makikita ang Diyos. Hindi nila makikita ang Diyos, pero makikita nila sa buhay natin. Amen. Nung namatay nung si Lady, sabi ko ng isang pastor, nandito kami para encourage ka. Pero salamat na kami yung na-encourage. Sabi ko, Pastor, magabi the glory po. Pero kung wala ang Diyos, patay na ako ngayon. Sa tuwing nilingon yung ulo ko sa kanan, nakikita ko si baby. Nung namatay yung baby namin, hindi kami umalis. Nakatingin lang po kami doon sa salamin, umiiyak. Kita namin kung paano si baby namin nga doon.
at tumirik yung isang mata niya sa isang direksyon, mga kapatid, nire-revive siya ng doktor namatay. Sabi ko, Job chapter 1 verse 21, the Lord gives, the Lord takes, blessed be the name of the Lord. Sakit man, pero hindi kami nangiyak. Yung mga time mo na nag-discourage kami, sabi ko, Lord, si Jemima kasama mo na sa langit. We love her, but we know that you love her more than we love her. And you love us more than we love ourselves. Sinabi ko sa akin, mahal na asawa, mahal tayo ng Diyos. Lahat ng pastor na dumalaw, pastor, nilapiban namin. Nalimutan kitang lapiban na wala sa isip. Binigyan ko ng labig, nagtago 1,000 lahat ng pastor na dumalaw. Nangangailangan ko ako ng 50,000 para sa libig. 12,900 para sa hukay. Wala akong trabaho. Wala kaming pera. Pero sabi ko, kung kailan tayo nangangailangan, doon tayo magbibigay. Susubukan natin si Lord. Sabi ng isang membro, Pastor, ano ka ba naman? Ikaw na ngayon nangangailangan, ikaw ba'y nagbigay? Sabi ko, naiintindihan mo ba kung ano nakasulat sa Bible? Paano nila makikita ang Diyos, ang provision ng Diyos, kung walang kagaya natin na maninindigan sa kung anong tama? Mga kapatid ng tayo na nalibing si baby, sumobra pa ang pera namin. Hindi kami nangingi, hindi kami nagparinig, wala kami nilapitan, nag-provide ang Diyos. Nakita nila na mayroong Diyos. Bakit? Kailangan mo natin ang mga Kristiyano ngayon na matatapang. Walang bayani, walang kalayaan, kung walang maninindigan, magiging bayani para sa Panginoon. Kailangan mo natin ang mga Kristiyano ngayon na handang sumunod kahit anong mangyari para sa Panginoon. Amen. What did the kings seek? Into a fiery furnace. Number 1, 3 boys who would not compromise. Number 2, 3 boys who had courage. Number 3 boys with a companion. Tayo pa yung manalangin.